Ako kasi si Mishi guys, hindi pwedeng hindi mag-vacuum everyday kasi to mahilig siyang magpulot kasi nga, which is good kasi ano na sa developmental stage talaga. Ang laki! XL pala to, hindi ko na-change yung size. Sige na lang, okay na lang din, mag-oversize na lang, ganito na lang tapos to! Wow! Wow! Clap, clap, clap ka dyan. Ang ganda! Hindi ko na-expect na Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Yes! Yes, mag-vlog po ulit tayo. And, late na ako mag-start ng vlog guys. It's already 11:13 kasi it was a super busy morning. Late na kasi ako bumangon kasi nga alam ko late naman darating si Mac. Mga 8 something nung bumangon kami, tapos nagbe-video call kami nila Mac. Tapos, nung ongoing yung video call with Mac and the in-laws, tsaka ako nagluto. And after namin kumain ay nagluto agad ako. I'm currently cooking. Pinapalambot ko yung karne. Currently cooking na po ang ating caldereta. Na pinapalambot ko lang siya. Ribs yan. Tsaka may meat din na yung hindi ribs. Yan, yung lean. Tapos kung makikita nyo, meron akong ano dyan, tea, ano bang strainer? Ang laman yan is bay leaves. So, nabili ko to. Hindi talaga siya pang soup. So, pang tea talaga siya. Itong ganito. Yan. Ang purpose nito, kaya ko siya binili is for herbs kapag gumawa ko ng soup, ganyan. Kaso kasi, yung bay leaves kasi, kapag nagluluto ako ng karne, gusto ko siya tanggalin kapag natanggal na niya yung scent ng ano, yung parang anggo, yun. Gusto ko na siyang tanggalin kasi ayoko na ma-overpower niya yung amoy, masyadong amoy bay leaves. So, in this way, it's easier for me to scoop out yung, eto lang. Hindi ko na hinahanap at iniipit yung mga dahon-dahon. Slow cook lang siya ngayon. Maya-maya lalagyan ko na ng pampalasa ito. Actually, may patis na to eh. Lagyan ko na ng caldereta mix. Huwag na tayo magpakahirap. Caldereta mix ito. Maya-maya. Kasi gusto ko na yung nanunuot talaga yung lasa niya na matagal siyang pinapakuluan na meron na siya yung lasa ng kaldereta. Tapos mamayang hapon ko na lang ilagay yung patatas. Hindi ko siya pressure cooker ngayon kasi ganun yung gusto ko. Though meron naman kami yung slow cooker, may crockpot kami kaso nandun siya sa taas. Kung nakakita niyo itong mga gamit dito, kailangan ko pang i-organize itong mga. Siguro next year na lang pag andito si mama ko para may kasama akong mag-alaga kay Mishi at may hindi mag-aano sa akin. Ano mag-follow sa akin. Ano mang hirap mag-follow? Ano mag-follow mo? Walang sumusunod-sunod sa akin na bata. Ayan, kapag nag-ayos ako. So, dyan muna siya. Slow cook muna natin yan. It was also a busy morning kasi naglinis na ako ng sink, ng dishwasher, nagpunas-punas na rin ako. Pati yung fridge namin, pinunasan ko na. Kasi kagabi, nag-edit ako ng vlog. And nakita ko na, ay, ang dumi na. Puro fingerprints na namin yung fridge. Tapos, nag-vacuum din ako. Kasi si Mishi, guys, hindi pwedeng hindi mag-vacuum everyday. Kasi to mahilig siyang magpulot. Kasi nga, which is good kasi, ano, nasa developmental stage talaga niya. Nasa checklist yon ng pediatrician niya. Kung naggagano na daw ba siya, nagpupulot na siya ng maliliit na bagay. Nga lang, very prone to choking. Tsaka syempre, ayoko naman nakainin niya yung mga kanin na nandyan sa floor. Kasi kung ano yung napupulot niya, sinusubo niya. So, I try my best na mag-vacuum lagi, mag-mop or magpunas-punas ng yung frequently touched na mga ano niya. Kasi nga, lahat na lang, sinusubo, dinidilaan. Ay, nako, ang hirap. So, sobrang medyo busy ngayong araw. Ang init pa ng bahay namin. Nahahapon na ako. 75, guys. Summer na summer dito sa loob ng bahay namin. 75 is 75 degrees Fahrenheit is 23.89 oh, diba? 23, parang summer na summer. Tapos sa labas ngayon ay minus 4 degrees Celsius. So, mama, ibubuksan ko yung door para, ano, ang tawag nito, medyo pumasok yung lamig. Kasi ang init na ng heater. Nagluluto pa ako ng continuous doon. So, yeah, let's go. Guys, ulit tayo. And I'm on my house uniform na naman. Ito yung mga uniform ko dito sa bahay namin, guys. May uniform talaga ako kasi
Para, alam mo yun, easy to wear lang, na makakagalaw. Yun nga lang ang downside nito. Kasi lagi akong white shirt tsaka shorts. So, ito yung mga shorts ko, binili ko sa Walmart. Yung mga yan. Binili ko nung summer, yung mga pantulog na short. Yung mga yan yung gusto ko. Kasi nga, para madaling mahabol si Mishi. Ganun. Yun nga lang tong mga white shirt ko. Medyo makapal to eh. Galing tong Costco lang to. Kirkland na brand. Ang kakapal niya. Maganda. Para siyang Uniqlo na shirt. Yun, dami ko ng shirt na ganito na may stain. Dahil kapag nagluluto ako, tumatalsik. Kasi hindi ako nag-i-apron dati. Kaya ngayon napapansin nyo sa mga vlogs, nag-i-apron ako. Kasi ang hirap maglaban ng ng kailangan mo pang mag-bleach. Hello everyone! Sana okay yung camera, tong lighting niya. But anyway, it is what it is. Dumating na yung order ko from Temu. Finally, kailan ko pa ba ito in-order? Parang 3 weeks ago pa. So, if you're familiar with Temu, guys, dito sa area namin, it takes like 3 weeks to get your orders. Pero some already arrived. Na-open ko na ata nung isang araw yun. Kapag local, yung parang may warehouse daw sila na local, ganun. Pero, yun, most of the stuff, matagal talaga siya na dumating. So, dapat kung mag-order kayo from Temu ay ahead of time, hindi yung nagmamadali kayo. Anyway, Amazon is also like that right now. Grabe, parang isang buwan hanggang ngayon. So, magta 3 weeks. No, more than a week na hindi pa na-ship yung ibang order ko and yung iba sa katapusan pa ng December darating. So, hindi ako happy. But anyway, guys, for Temu, I will look for a code if there is a code that I can share to you para magamit nyo kapag nag-check out kayo kasi madami silang mga codes naman. Anyway, open natin to. Ano ba yung mga pinag-order ko? At ang laki. May butas po. Nakabutas na siya. Tapos, inano nila. Ang tawag nito, tinape ulit nila. Tapos, nabutas ulit dun. Hindi ko alam kung, hopefully complete. Hopefully, complete pa rin naman ito. Itong order ko. Tingnan mo tong anak ko, ha? Umalis ako dun sa area niya kasi dapat dun ako sa baba mag-film. Pero ang ginawa niya, nagpapatugtog siya sa activity center niya. Kasi sabi ko ako na mag-a-adjust. Punta ako dun sa table. Nag-shake niya yung table. Ngayon nandito na naman siya sa baba. Lipat na lang tayo, guys. Doon na lang tayo sa baba. Para kahit makigulo siya, hindi kami madisgrasya. So na, final na. Babalik lang din ako dito. Tapos tingnan mo, nandun na naman siya tumatambay. Tapos mamaya, ayan na, maririnig na yung sopot. Kaya pupunta na yan dito. Okay. Open lang natin. Yung pinang-open ko ito ng ganito, ito yung free ng king size mattress namin. Ito yung pinangbukas namin. Pero may mambibili din kayong mga ganito sa Temu. I like this one kasi easier mag-open ng letter, ng mga ganitong packages. And even the boxes from Amazon kasi papel yung tape niya, diba? So, yun. Okay. Oh, I ordered something. Outfit ko to sa Pasko siguro. May outfit na pala ako sa Pasko kasi white ang theme namin pero hindi pala white ito. May sweater na ako kasi yung bahay nila dun sa Canada. Ay, ba't sweater? Ang init-init pala dun. Lahat pala sila nilalamig. But anyway, tas maglalaro pa kami. Hala, ba't XL ang in-order ko? Ang laki. XL pala to. Hindi ko na-change yung size. Sige na lang, okay na lang din. Mag-oversize na lang. Ganito na lang. Tapos, na lang, shorts. Okay, hindi ko na to ibabalik kasi kung ibabalik ko pa, okay lang pang bahay. Pero pag panglabas ko, hindi ko na yan panglalabas. Pang Christmas naman. Bakit ka sad? Masasad na yung anak ko. Nasasad din ako. Pag sad ka, anak. Ay, sus, minove na yung upuan. Ala, dala-dala na niya yung upuan. Shh! No. Put it back. No. Put it back. No. Come. Come here. Oh, very good. Yan, diba? The struggle is real. Vlogmas pa more. This one ay pang travel. Kailangan namin to kasi madami pa kaming mga travels. Yung mga cubes lang. Ang gusto ko kasi dito ay meron siyang ganito. So, kapag nilagay mo yung damit, may pang belt ka pang ganun. So, gusto ko to. Ang size nito ay ganito kalaki. And then, ang alam ko 7 pieces to eh.
Kasi isa lang yung ganito ko. Yung ginamit ko lang kasi yun nung nanganak ako. Walang ganito si Mac. So, bumili pa ako ng extra para din sa mga gamit ni Mishi. Ito, lagayan siya ng shoes, slippers, or ng underwear na madumi, ganun. Ito, lagayan talaga to ng shoes, I think. And then, lagayan to ng mga kung ano-ano. Ito, underwear na maliliit, or bra, panty, ganun. And then, mga t-shirts, or mga tank top. Yan. Next one here, parang tong buong vlog na to, magiging ito lang na naman. Ang haba na naman. Ang hirap mag-edit ng mahaba. Uy, pang lalaki. So, ito yung para kay Mac. I believe. Ayan. Uy, ang ganda. Ang ganda nito. Mas maganda tong black. I-return ko ata. Mas maganda yung quality nitong black kaysa dun sa white. Ang kapal nito, ah. Tingnan natin. Next here is, bakit ako bumili ng ganito? Ano kayang iniisip ko? Ano kayang iniisip ko nun? Ba't ako bumili nito? O, nandun lang kasi sa cart, tas hindi ko na natanggal. Ipitan siya. Hindi ko maalala anong purpose nito. Pag-iipitan ko ata ng mga sombrero ni Mac, kasi yung binili ko na ipitan ng sombrero ni Mac ay hindi siya maganda kasi plastic. Yun ata yung purpose nito. And then, bumili ako ng, finally, meron na akong ganito, 2 checkbook cover. Kasi nga, madami, hindi kami nagka-cash. Madalang kami mag-cash ni Mac. So, most of the time is credit card, debit card. Ako, ma-credit card ako, siya debit card. Pag dinagamit niya yung debit card niya, naiinis ako. Kasi sabi ko, sayang yung points. Kung ganun lang din naman, nababayaran mo lang din naman siya agad. Kasi di ba pag debit card, cash talaga siya nalalabas sa bank account mo. Tapos pag credit card kasi, sayang yung points. E di yung pag nagastos mo na sa credit card mo, bayaran mo na agad siya from your debit card. Ganun yung gusto ko sana. At saka kasi pag credit card, guys, pag fraud yung nangyari, you can just easily tell your credit card company na, ay, fraud yun, ganito, ganyan, niloko ako, hindi binigay yung product or whatsoever, ganun. So, madali lang. Pero pag debit card ang na-fraud kayo, ay, nako, limas ang pera nyo. So, no ako sa debit card, pero siya mahilig siya sa debit card. So, ito, lagayan ng cheque kasi may mga cheque kami. So, kailangan ko ng, actually, 3 sana or 4 ang kailangan ko. Kasi, meron kaming joint account, which is the usual na pinagkukuhanan ko ng pera. Then, meron akong yung sarili ko. Tapos, meron pang isa na yung sa sarili ko din dati. Anyway, what is this? Oh, I think this is the AirTag holders. Ang mahal ng binili ni Mac sa Walmart naman ganito, guys. Dito na yung anak ko, nakiki-unbox na. I'm happy. Yan. So, AirTag holder, kailangan namin to. Kung napanood nyo yung nawalang stroller namin, big help talaga yung AirTag na ano kasi nasabi ko sa United Airlines na tinitingnan ko sa AirTag ko na sa Chicago, Terminal 1 pa yung stroller namin. Terminal 2 yung inanuhan namin, pinag-flyan namin. Ganon. So, good siya. Mas madali nilang mahanap. So, bumili ako pala ng 2 set, which is 8 kasi tapos may binili pa si Mac doon na 4. Dami naman naming AirTag. Ito, kailangan ko to. Ito yung mga binili ko. Kailangan ko talaga to. This is a cable tie na Velcro. May ganito ako dati nung nasa Iowa kami. Pero dahil sa pag-move namin, feeling ko natapon ko siya. Kasama ng mga anak-anak. So, ganito siya. Gaganito mo ipapasok mo yung wire dito and then, tali. Yan lang. So, madali lang. Excuse me. Sige, sa'yo na yan. Yan yung mga binili ko. Mga kailangan talaga siya. And then, this one is, I think, for travel din. Lagayan ng mga chargers para hindi masyadong bulky yung mga dinadala namin pag nagta-travel. Para minsanan lang. Which is, kailangan ko pa din yung mga ibang bags ko na maliliit. Kasi may dinadala ako, guys, na charger siya. Pwede siyang isaksak sa wall and then meron siyang cube na ganito. Wait lang, kunin ko na nga lang para ma-explain ko sa inyo. So, ito yung usual na dinadala namin kapag road trip lang kasi nandito yung drone. Tapos, dito yung lahat ng charger, saksakan. So, madali lang siya. Kaso pag flight, hindi namin to dinadala. So, ito yung sinasabi ko na saksakan sa inyo, guys. Hala, nawawala yung saksakan niya. But anyway, yan. Ito siya yung sinasaksak papunta sa wall. Meron siyang wire and then ito.
So, we don't need a lot of blocks na. So, kahit hindi kami magdala ng mga blocks, okay lang. Kasi meron na kaming mga USB-C, USB, ganyan. So, mas tipid sa timbang at sa space, ganun. Tapos kung, alam mo naman sa hotel, hindi naman kadamihan ng diba? Ang saksakan. Tapos ito na lang, lagay ng cords. Yan. So, helpful to kapag magbibiyahe ulit kami. Ay, nandito na naman ito. Hindi ko na po alam kung anong mga binubuksan ko at yung anak ko nilabas na niya lahat. What's this? Nilabas na niya siya na naglabas. Ay, onesies ni Mishi! Mishi Beng Beng! Ay, hindi pala to zipper. Ba yan? Nakakainis. Ayoko ng mga ganito sana. Yan. Pwede mo tong gamitin pag lumabas tayo. Pag nasa Canada ka, mag-onesies ka ng ganito. Pag lalabas. Kasi ang hirap na jacket lang yung ipapasuot sa kanya. Wala din kaming mahanap na magandang jacket na na pang size niya. Ayan, yung isa. Ay, parang nung baby shower Ang gulo-gulo po ng anak ko. Supot ko ang laruan. Bawal ma-suffocate, anak. And then this one is... Ito yung parang mga tights niya na stocking para paglalabas kami ay nangaganito siya. So, para siya naka-stocking na ganyan. Para warm. And then, tsaka ko siya papantalunan. Para may konting layer naman. Tapos, pag napantalunan ko siya, ay kumot pa siya sa stroller. Ganun. So, tatlo. Red, white, and beige ba to? Siguro. So, tong red ay pang Christmas niya. May coat kasi siya na ganyan ang kulay. Oh, this one is lint remover. Try lang natin kung totoo ito. Kasi yung Ottoman ko, dahil lagi kong naaapakan, laging ginagalaw ni Mishi dun sa side kasi nga nasa ilalim siya ng table ko, ay nagkakalint na siya. Tsaka yung mga joggers pants, ganun. Oh my gosh. This is not a toy, anak, ha? Okay? May charger din siya. Check ko siya kung okay. And then, parang sayo na naman to Bakit may ganito? Parang wala naman akong binili na ganitong kulay. Napaka-bright naman nito. Gusto na naman to ng daddy mo. Okay to kasi mainit dito sa bahay natin. Uy, double zipper siya in fairness. At kung magpapalit siya ng diaper at night, from the bottom. Pero yung tela niya, guys, ito yung mga maninipis lang na tela na pag pinagpawisan ka sa Pilipinas, hindi to maganda na tela sa Pinas kung hindi ka naka-aircon. Ala, ba't may binili pa rin akong ganito? Meron na ngayong 3. Ang dami ko naman palang binili ng mga tights niya. Uy, mas maganda to, makapal. Oh, good. Goodbye. And then, last is this one. Dress ni Mishi Beng Beng. Ay, ang ganda, Mishi! Wag mo, look at this! Look at this! Ay, ang ganda! Hala, ang ganda, anak ko! Wow! Wow! Clap ka dyan. Ang ganda! Hindi ko na-expect na ganito siya, Magkano lang to? Uy, ang ganda. May bato-bato pa siya. May bato-bato. Ang ganda! Tapos, para siyang silk dito sa taas. Silk. Tapos, meron siyang chiffon. Layers. Chiffon or tulle. Ayan. And then, silk. And then, meron siyang tulle. And then, yung manipis na. Ala, grabe. Ang ganda. Ipatry ko nga sa kanya. Tinignan ko sa Temu ay $23. Tada! Hala, sakto na sa'yo Pero, bakit ganito yung niya? Parang wala ka namang leeg. Bakit ganito yung sa leeg niya? Ito lang yung ayaw ko. O kailangan bang i-fold? Ang ganda ng damit mo. Magugustuhan na naman to ni Daddy. Ding, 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 ding. So, yun lang yung ating Temu haul. Tanggalin na nga natin yung dress mo, anak ko. Parang hindi ko gusto tong banda ng niya, neck. Bakit may ganun pa kasi? Pa-Chinese collar. Tuloy, parang wala siyang leeg. Lalo. Wait lang, anak ko, tatanggalin na natin. Pero ang ganda na sana. Yung maliit lang na supotang sa'yo, ha? Hindi pwede yung malalaki. Linisin na natin, guys. Para malabhan na rin yung iba.
Kaya mga kailangang labhan. Pero hindi ko talaga alam kung bakit ko binili ito. I think para to sa mga sombrero ni Mac. Dami niya kasing sombrero. Hindi ko na alam kung paano ko i-organize. Yeah. Uy, nagmamantika na siya. Medyo matigas pa. Lagyan ko to ng liver spread. Alam nyo ba, ngayon lang ako nandito sa US na gumagamit ng liver spread kasi dito lang ako nakahanap ng beef na liver spread na yung brand is Reno. Pag ganito na kaldereta, yun, nilalagay ko siya para pampalapot tsaka medyo pampalasa. Tapos freezer ko lang to kapag, kasi yung isang lata, hindi ko naman kailangan yung isang lata. Malaki kasi yung lata nito eh. Freezer ko siya para hindi masira. Konti lang yung ano ko ngayon, yung kaldereta mix ko. Para tuloy hindi siya kaldereta. Wala siyang kulay. Ay, lalagay ko nga sa listahan ko annatto powder or annatto something para may kulay. Naka ano lang ako, low fire. Number 2 lang siya dito sa heat. So ngayon, meron na akong nabili na magnetic na listahan na ganito. Para dyan lang, lilista ko lang. Para just in case na hindi ako makapag-meal plan. Kukunin ko lang to yung alam kong mga kailangan namin. Ito na yung mga ubos na kailangan ko nang bumili. Ganyan like the paper towel, paubos na, bleach spray, mga ganyan. So, lagay natin ng annatto powder or seeds. Tapos, kapag nagme-meal plan din ako, kinukuha ko lang din tong listahan na to. Nung last time kasi na nag-meal plan ako, dito ko kasi nililista dati. Yan, yung mga kailangan namin bilhin. Tapos, nung gumagawa ko dun sa Excel, dala-dala ko to. Magnetic lang kasi siya. Dala-dala ko to para namang ang dami kong space sa table ko. So, hayaan mo na muna dyan. Reminders na lang muna to. And then, November pa lang kami. Tapos na lahat ng appointment namin na ito. Hindi pa updated. Ayan, December na po tayo. Ayan. Nagpabili kasi ako kay Mac ng calendar. Gusto ko yung calendar lang na tigo $1 sa $3 kasi malalaki yung boxes nun. Mapagsulatan ko. Tapos sabi ko, bili ka ng 2 kasi kailangan ko sa bathroom and kailangan ko dito. Ito yung binila niya. Tapos hindi to magnetic. May pangdikit talaga siya. Gusto ko sana tanggalin na tong mga to dito sa fridge. Ayoko na ng maklutter na fridge. Actually, yung mga mga magnets namin, hindi ko na nilalagay dito kasi cluttered siya tingnan. Nilalagay ko na lang dito sa side. Yun. So, gusto ko sana mawala na to and then ilalagay ko na lang siya doon sa may pantry. Kasi minsan guys, nakikita kung napapansin nyo may mga blur out ako kasi nandito yung ibang bills namin. Makikita mo yung address, makikita mo yung mga kautangan. Charot. Ayun. So, para naman iwas na sa pag-edit ng mas madami. Kasi ang tagal ko nang mag-edit ngayon ng mga pang-blur kasi may bagong update yung editing software ko. So, yun. Yes? May sumisigaw pong bata. So, hindi pala kasya yung cheque ko na ito na minsanan siyang isisingit. So, ang ginawa ko ay kinat ko yung actually, itong isa naman kasi ubos na yung isang side. So, ito ay hindi pa ubos. So, ito kasi yung akin. Usually kasi yung ito, kung magta-transfer lang ako, kailangan ko lang mag-transfer or kapag sa tithe ko, ganun lang. Pero yung joint namin, yun yung active na active talaga sa tsekehan. Kasi kailangan kong mag-transfer ng pambayad ng sasakyan, pangbayad ng ganito, ganun. Tapos doon ko kinukuha yung mga basta mga bayarin na iba na kailangan ilalagay ko sa ibang bangko ko, ganun. So, check yung mga bangko ko. Ganun. Actually, mas gusto ko pa talaga mag-check eh. So, kaysa cash. So, at least nakikip track ko kasi kapag check. So, ito na siya. Ang saya ko. Hindi napakalat-kalat yung mga check ko. Check namin. Kasi dati dito lang yung lagayan niya. Dito siya. Pati yung mga pati yung mga na-i-deposit ko na. Kasi, bakit gusto ko ng cheque? Gusto ko rin nakaka-receive ng cheque kasi deposit lang siya through my phone. So, madaling-madali lang siya. Kung alam ko lang sana
na pwede naman palang cheque din ang ibigay ko kay sister ko. Sana cheque na lang din yung binigay ko kaysa yung nagpadala ko sa kanya ng pera. But anyway, it's okay naman. Ito yung sinasabi ko guys na lint na area. So, ito yung gusto kong ma-remove. Try natin. Ano, sana naman hindi ito masira. Andiyan na yung anak ko. Oh! Oh, nangyay nga. Ay, okay nga. Excuse me. Sinasayawan naman na. Wait lang anak ko. Sige, maano yung hands mo dyan, oh. Ay, pwede ko nang i-ano yung mga sweater ko na naggaganito. Naghihimulmul. Yay! Effective siya. So, paano tanggalin? Ay! Ang dami nga niyang natanggal. Hello guys! Thank you so much at narating nyo naman po ang part ng ating vlog na magsha-shoutout lang ako sa mga nag-comment po sa aming mga previous vlogs. So, shoutout po kay Pappy Dog. Hindi ko talaga alam kung paano i-pronounce the dog. D-A-W-G. And then, shoutout din kay Stella Marie, kay Lois Carino, and sis ay meron siyang vlog din, and they are from Anchorage, Alaska. Ayan, nagpa-vlog din siya. And go follow her. And then kay Anne, na nagtanong about sa safety ni Mishi dito sa bahay, na wala daw kaming mga, kung paano namin china-childproof tong bahay namin. Actually, guys, nauntog-untog din dati si Mishi. Pero ngayon, sobrang dalang na lang talaga niya. Kasi alam na niya kung saan siya nauntog dati. And alam ko na rin kung ano yung mga nag-cause nun. So, she knows na umiwas na doon, and I know na din, ginawa na rin namin yun ng paraan para hindi na maulit yung mga yun. Pero so far, sa awa naman ng Diyos at wag naman sanang may mangyari. Ang isang problema ko ngayon is yung glider namin na nandun kasi inaakyat niya, tapos ang saya-sayang magganon na nakatayo siya. Yun. So, yun, ang ano namin. And then, shout out din kay Jimaine Zion, J-I-M-A-I-N-E-Z-I-O-N. Ayan. Vlogger din sila, family vlogger din sila from Winnipeg, Canada. Ang hyper pa rin ng alaga ko nung oras na. Alas 6 na po, madam. Pumiga na dito. Ayan, no. Nakakatawa tong itsura niya. Ayan, no. Gusto niya yung ganyan. Tapos, iaano na naman niya yung, ayan. Yan ang gusto niya. Yan ang gusto niya. So, yun lang po. Salamat everyone for watching our vlogs. Kahit na medyo mahahaba na itong mga to ngayon. But, if you wanna be included po sa mga susunod na mga shoutouts, just comment down below and i-include po namin kayo sa mga shoutout. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, i-share nyo na rin sa mga friends and family ninyo kung pwede din. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, especially on my Facebook, I'm so active there. The name is Joy of Mia. And I will talk to you guys on our next one. Bye! Let me give you a Christmas